Basic! Basic! May way ba? Parang wala, no? Basic! Saan ang punta natin ngayong araw na ito? Ramdam ba ninyo ang traffic? Kasi ako kanina, damang-dama ko na ang traffic sa Kamaynilaan. Eto bababalaan na kita, kabisyo. Wag na wag kang dadaan sa Quirino. Oo, dyan sa may Quirino Boulevard. Ay, sinasabi ko sa'yo, kapag dumaan ka dyan, bukas ka pa makakarating. Charot! With harot. Hindi. Ang gusto ko lang talagang mangyari, ako lang yung mag-isang dumaan dyan para walang traffic. Hindi, charot lang with harot. Pero legit kanina, matraffic dyan. Alam niyo kung bakit? Kasi may ginagawa na namang kalsada dyan. So, after mong magpunta dito sa may bandang Rojas Boulevard, kung padaan ka po ng Quirino Boulevard, paglagpas mo mismo ng Taft Avenue, yan, punong-puno na po ng mga sasakyan dyan. Bakit? Kasi nga, may ginagawa pong kalsada. Hindi ko alam kung bakit na naman binubungkal yung kalsada dyan. Pero, ewan ko, baka inaayos, o baka dating may nasira, inaayos, o baka ayos naman na. Gusto lang talagang i-check. Baka masira. Charot! Tumitarot! Napapaisip ba kayo minsan? Ang traffic na nga dito sa Pilipinas. Tapos itataon pa ng mga ganitong public holiday. O kaya naman itataon pa na Semana Santa. Yung alam na mababiyahe yung mga tao. Tapos tsaka gagawa ng kalsada. Di po ako nagre-reklamo pero parang ganun na nga. Tsaka sa totoo lang hindi ako mareklamong tao. Pero pagdating sa traffic talaga, nauubos yung pasensya ko. Dati nga naalala ko yung tatay ko nagmamaneho. Di pa ako marunong magmaneho noon. Bali ako, college, tapos papa ko. Siya yung nagmamaneho ng sasakyan. Wala pa akong driver's license. Papa ko lang yung may driver's license, syempre. So sa tuwing hinahatid niya ako sa school or kung saan man ako patungo, minsan dito sa opisina, ang init ng ulo niya na nagmamaneho. Hindi ko siya magets. For example, may tumawid sa hindi tamang tawiran. Sasabihin ko, magpasensyahan mo na pa. Kumbaga, napapakamot ulo siya, nagmumura siya. Ganun. Hindi ko magets yung nararamdaman niya. Until such time na natuto na ako magmaneho at ako na mismo ang naging driver at ang tatay ko ang naging pasahero. Hindi ko makakalimutan yung moment na sinuway ko siya dati sa pagmamaneho niya. Dahil sa wala siyang pasensya. Nung ako na yung nagmamaneho, nang biglang merong tumawid sa hindi tamang tawiran o may bigla na lang sasakyan na nag-cut sa akin, nag-swerving at kung ano-ano pang mga ginawa, hindi marunong maggumamit ng signal. Sabi ba naman ng tatay ko sa akin, ngayon alam mo na ang pakiramdam. I think ganun talaga, no? So, kailangan muna natin talagang ma-experience yung pinagdaraanan ng isang tao in order for us to really understand that person. Kasi doon ko na-realize na kaya pala mainit ang ulo niya. Kasi halos lahat na mga utaw dito sa Kamaynilaan, hindi marunong tumawid sa tamang tawiran. Nasaan ang hustisya? Lalong-lalo na yung paggamit ng mga signal lights, 'di ba? Ano ba naman yung sasabihin mo na kakaliwa, kakakanan ka? Hindi yung masusurprise na lang in a split second, mabubunggo ka na lang, kasalanan pa namin. Ikaw naman yung bigla nag-cut. Yung ganun ba? Ano ba naman yung ganun? Hindi nga natin alam kung bakit nabibigyan ng mga lisensya yung mga ganung klaseng driver. Tsaka dapat may lisensya na rin yung mag-roam around dito sa sa public walkways. Alam niyo kung bakit? Kasi nga, maraming mga tao ang hindi marunong tumawid sa tamang tawiran. Meron nga akong kilala Eto magaling talaga. Matalino. Oo. Ang sabi niya, dito tayo tumawid sa pedestrian lane para meron tayong makuha. Diba? Para panagutan tayo, para may pera tayo. Ganun. O diba, matalino.
So gamitin po natin ang kokote natin, diba? Sa pagmamaneho, kung may insurance ka, mag-seatbelt ka. Kasi hindi mo makaklaim ang insurance mo kapag hindi ka naka-seatbelt. Yung mga ganon. O kaya naman kapag tumatawid ka, dun ka mismo sa tamang tawiran. Kasi just in case na may nakabunggo sa'yo dyan, tumawid ka sa tamang tawiran, may pananagutan yan sa'yo. Oh, hindi kasi siya nag-slow down doon. Yung mga ganun ba, kabisyo? So alam na this. Alam nyo na kung anong dapat ninyong modus. Wow! Charot! May darat magbabawas nga tayo ng kasalanan kasi Semana Santa. Ang dami ko pa sinasabi dito. It's all about being right, doing right. And what? Magbawas ng kasalanan. Matuto sa mga pagkakamali. Yan. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itachua. Kapiling ng mabayang naniniwalang hindi ba ako palaging may pera? At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera.